Hello guys and good evening sa tanan. We are now on our fourth session and our topic for this evening is Windows Store, Microsoft Store. So before we later on, we'll have a demonstration of how are we going to configure your Windows Store. And if ever we have time, we will go back to our first application. We will try to construct the first application so that we can finish using the new code that I posted there sa ano ninyo guys. So first things first for this evening guys, our objectives are as follows. Number one, discuss Windows Store functionality to Universal Windows Platform. Number two, value the importance of Windows Store in desktop applications development. And number three, understand Windows Store and its application to Windows 10. So we have the Windows Store. And what is this Windows Store, no? Actually, this Windows Store is the store where you're going to this is the marketplace for your application nga gina-develop ninyo, and this is also the place wherein pwede ka mo ka-purchase ka mga application nga free or may bayad, or pwede nyo man ibaligya inyong application. So by this you have to make an account for Windows Store so that you can transact business in the Microsoft platform. So the Windows Store, as you can see, is enclosed Microsoft Store because ang Windows Store nga daya guys, ang pangalan niya subong is Microsoft Store. So ginislan ka Microsoft ang Windows Store into Microsoft Store. So they are just the same. The equivalent of your Microsoft Store is your App Store in your Google Play, no? Your App Store na. So that is the counterpart of your Microsoft Store. So the benefit of Windows Store for developers is that you can sell your applications and you can submit your single application for every device family. So the Windows 10 Store is where applications are submitted so that a user can find your application. In Windows 8, the store was limited to application only, and Microsoft provides many stores. Example, Xbox Music Store. So that's it. And then in Windows 8, all of these were different stores, but in Windows 10, it's called Windows Store. Pero now it's called Microsoft Store, where you can find users can find a full range of application, games, songs, movies, software, and services in one place for all Windows 10 devices. We have also your Microsoft Advertising. In Microsoft Advertising, it is where you place your ads to your application and the user clicks on that particular ad. Then the advertiser will be paid, will pay you money, no, sa mga apps ninyo. So Microsoft Advertising allows developers to receive ads from Microsoft Advertising Network. So the Microsoft Advertising SDK for Universal Windows app is included in the library installed in your Visual Studio. So i-configure natin da karon guys. So you can also install it from Visual Studio Gallery, and you can easily integrate video and banner ads into your application. So try natin karon guys kung pwede. So let us have a look a simple example in XAML to add a banner ad in your application using ad control. So the first step, we're going to go to the demo. Pero this one is your activity number 4, supposedly. It's not activity number 6. Why ko lang ma-edit yung slide. So your activity number 4 is called Ads App 104. And you're going to create your ads using Visual Studio. And you have to refer for the steps sa inyong module, guys. Okay, so before we have a demo, your code of the day is, the question is, what is the Korean suspense thriller based on a child game, which is the highest grossing Netflix series so far? So, nalantaw dun ninyo, guro daya ng series nga daya sa Netflix, no? So, that is our code of the day. And add Astra per sapiensya to the stars through knowledge. Okay. So, let's have a demo, guys. We're going to use your module. So let me just
present my screen so that you can see the module, no? Okay. Can you see my screen already, guys? So step 1 here is to create the Universal Windows app, blank app, project with the name UWP banner ad. So amo day ang ngaran ka application natin ngayon mo na UWP banner ad. So copy lang ninyo, guys. And then we're going to start your Visual Studio. Okay. So the same thing with your Hello World app. Okay. We're going to create a new project. And sa creating ninyo with the new project, you can go to Universal Windows app. So pilion ninyo this one, guys. So blank app, Universal Windows, nga may C#. So in-next nyo lang. And then ang project, ang app name natin is UWP banner ad. Okay? So i-type ninyo dayan sa project name UWP banner ad and then create. Okay. So select the target minimum platform versions of the UWP application support. So ikaw okay nyo lang, guys. So this is our target version ng 2004. Okay, at least tamo day ayad ang kanakon bilang nga laptop ko. Sa inyo, you maybe have a different target version or the minimum version. Pero i-click lang ninyo okay. So depende abi sa ano ka laptop ninyo, guys. Now as you can see, guys, naga-create na kita ka project naton. Then makakadto na kita sa interface na bago. Okay, so amo day aton yung interface, no? So the same sa last time. Okay, so next step naton will be Solution Explorer. So dapat makadto kita anay sa main page.xaml na. So paano kita kakadto sa main page XAML naton? So you have to do is to double click this one. So adto ka mo de sa main page.xaml and then double click lang ninyo. Okay. Okay, so this one is our sa nagpamangkot kanakon kon amo de itsura kadang ano naton ha ka ang first page nga ano naton. So ang sulod na kadya is ang sa laptop, no. May namangkot kanakon kagina kon paano kon sa cellphone. So i-configure ninyo di, guys, pangitaon ninyo di ang scale nga para sa cellphone. So you can see here phone na 5 inches nga phone amo da siguro, guys, 6 inches nga phone, tablet, desktop, etc. Pero sa aton lang is surface book lang anay. Surface book kay amo dang ako ang sa laptop daya, guys. Pero kung pagwaon nyo sa cellphone, i-click nyo lang diyo. Na. Okay. So ang next step naton will be step number 2. In Solution Explorer, right-click on References. So our Solution Explorer can be found Solution Explorer, wait lang. References, okay. Sa references, sa Solution Explorer natin is this area. Solution Explorer na siya. Then, sa reference, i-click nyo lang ang reference, guys. And then right-click. Pag right-click ninyo, right-click ha. Then, makita ninyo add reference, no? So, then i-click ninyo yung add reference. Pagkatapos, step 3, select Add Reference, which will open the Reference Manager dialog. Then, from the left pane, select Extensions under Universal Windows option and check Microsoft Advertising SDK or XAML. So that is step number 3 and 4. Add References, then open the Reference Manager dialog. Then, on the left pane, select Extensions under Universal Windows. So, pangitaon naton ang Universal Windows. So, this one is the Universal Windows, no? So, nag-right-click lang kita kada, guys, sa References. Right-click, then Add References. Pagkatapos, add to ka mo sa Universal Windows. And then, add to sa Extensions. Sa Universal Windows, ha? Then, sa Extensions. Then, pagkatapos natin sa Extensions, pangitaon natin ang
Wait lang. Pangitaon naton ang select extensions under Universal Windows option and check the Microsoft Advertising SDK for XAML. So pangitaon naton Universal Windows option and check the Microsoft Advertising SDK for XAML. So kita nyo Windows Desktop extension. So okay, so this one. Windows Desktop extension for UWP. So desktop lang, hey, desktop yato ni ano. Pero kung sa mobile ya inyo, i-check nyo sa mobile eh. So, liwat, Universal Windows option and check Microsoft Advertising SDK for XAML. Microsoft Okay, wait. Universal Windows option. Okay. Then filtered. SDK is applicable to UWP. Okay. Windows Desktop extension for UWP. Oo. And check Microsoft Advertising SDK for XML. So select extensions under Universal Windows option. Oo. And then then check Microsoft Advertising SDK. So pagkitaon natin Microsoft, hindi siya mo nga extension. Ang ginapangita natin supposedly is Microsoft Advertising SDK for XAML. So Microsoft SDK for Microsoft SDK for XAML. So wala siya. Windows Desktop extensions for UWP. Wala siya guys. Wala siya sa Microsoft extension SDK, no? Microsoft Advertising SDK for XAML. So, wala siya. Microsoft. Okay. Pero sige lang guys, i-check lang natin karon kung okay siya. Okay lang. Universal Windows option and then Microsoft Advertising SDK for XAML. So, ang itsura na supposedly is this one, no? Sa extensions, Universal Windows, then extensions. Tapos may magwa dapat nga Microsoft Advertising SDK, no? This one. So, kung ay i-try natin sa search. So, Microsoft Advertising SDK, Microsoft Advertising SDK. Microsoft Advertising SDK for XAML. Wala siya. So, i-try lang natin, abi guys, kamaskin BSIT extension kung pwede. Okay, sige lang. TA, ano may mo natin BSIT audio. Microsoft MIDLS for Universal Windows. Ang inapakita natin supposed advertising SDK for XAML. Microsoft Visual C Studio Core Test Manager Projects. So, wala siya. Sige lang. I-try lang natin. Anyway, so i-try natin abi Windows Desktop extension na kung mag-okay siya. Then okay lang ninyo guys afterwards. Okay. So after this, this next step natin supposedly is XAML code in which ad control is added some properties. So sa banner app na daya guys, ang this one is supposedly amodegwa na doon, no? Sa banner app. So i-try natin abi anay ang daya. Okay, so i-copy na natin na. Copy paste.
So make sure lang sangkalain ang iban bala ang diyaw. Dapat wala gapang lapaw. Ang daya actually sugpon diya sa diya so. Nagautod abi siya guys. So try naton sa liwat. Troubleshoot lang naton kung mag ano siya. So try naton anay kung mag okay. Then di naton siya ibutang naton sa diyo sa banner app. Sa diya supposedly the other day guys. So ay close ko lang anay bala ang sa dalom, ang sa error. Kag ang sa output niya actually ang embedded dun yung code na diyan mo. So dapat sa page okay so select sakto. We are on the same ano gali. So ang this one banner main page UWP banner main page XML 1006 XAML presentation. Okay, so local. Inabasa ko pa abi guys yung code kung diin kita masugpon bala. Then background grid okay. Grid background is okay. Background. Okay, so try naton copy paste bilog nga ano guys. So this one try naton delete and then paste naton ang ano. Okay. So then afterwards try naton siya i-run kung may error. Okay, so may dayan. Isa-isahon naman naton siya ka ano guys. Okay, so let me browse over the error kung makita naton di. Error nga makita naton sa dia. Okay, supposedly ang ang magwa dia this one. Actually ang sa dia dapat sugpon na di sa dia sa babaw. And ang mga daya nga green sugpon na di. So including also ang sa dia, ang sa dalom. So bag-o naton siguro i-copy paste guro sa dang ano. I-try ninyo abi ano sa Word no. Sa Microsoft Word. Okay, para nga magsanto, ano na. Okay, so i-paste ko this sa Word, anay. And then, okay. Then, based sa dang ano nato, no? XAMLS. So, this one, butang i-edit nato na anay siya. Sa kaon, de. Then, ang daya guys, hawagin pasaka naton de. Ang daya first. Ang this one, ang sa MC, dapat dito sa markup, no? So, XML and SMC. XML and SMC. And then, schemas. Din to gani. Ang supposedly, this one. MC compatibility. Okay man siya. Compatibility. So markup compatibility, markup dash. So this one, dapat dash ni siya. Then afterwards,
Ang sa dalom, grid background ang sa diya. One word lang dayang sa grid background nga diyang daya guys. So grid background. Okay. So delete natin siya di na. Okay. So one line lang daya guys. Para nga hindi siya mag-ano. Team resource, application, page background, team brush. Team resource. Okay, sige. Is it one word only? Siguro supposedly it's one word lang. Then, ano pa yung nakita natin? Di nga ano. Ang dahil sa UI nga, dyan one word lang dahil sa dapat di pa kadto diyo. Hindi abi kay go sa dang Microsoft Word natin nga ding box. So, nakita UI control application. Stock panel. UI. Okay, so one word begin man siya diyo. Pero may question mark sa di. 8 BDC BDC. Okay, so hindi siya question mark and ano siya. Then left height. Okay, so ang sa dyan this one. Actually one word lang na sa height na. Then vertical alignment is top. Okay, so po nato ng vertical alignment pagad sa may piyak. Okay. Na. Then okay. Hindi na siya kaigo. Okay, so para mag-igo siya ang daya no, imuon to siguro yung layout ng i-page setup na imuon nyo guys ng landscape. Na, para may space pa diyo. Hindi pa batang na siya. Para makaigo ang nadya. UI control, add unit ID. Then stock panel, grid page. Okay. So amo dayagwa na. So instead kagina copy nato na. Balik kita kag right click naton, i-delete naton siya liwat kag i-paste dato tong sa Word. Nice. Then try naton siya pandaron. Okay, so may error gid siya guys. May error gid siya. So kung mag-error gani, try naton siya nga i-ano. Ay kinanglan ko gid mo consult sa dang ano ka code. Gapon mag ano no. Okay. Problem na naman guys. Hindi gid mag ano ya code. Sorry. Medyo nagaugtas mo ko gani no. Wag santo ya code naton. Wag para Rio. So supposedly kung maggana siya, amo day gwa na diyo. Tapos may gindugang sa nga implementation, ang gwa na duman is this one. Nga magpindot ka kadang button nga dya, magwa da diyo. So that's the problem lang gid no. Hindi magsanto ya code.
Sige lang. Why pa ang isa? Wait lang. Okay. Sige. Padayon naton siguro ang dia ang first naton nga page is this one, no. So base i-try naton anay ang sa dia, no, ang sa using. Ang sa dia naman gali duwa da dyan kabilog mo. Base magway pa sa gasanto. Hindi nato anay pag ano. Okay. Ang ginimo lang naton kanina is ang main page XML. Ang CS wala pa. So ang sa CS naman, ang obraon ninyo, kundi main page.xml pa lang da. Ang obraon ninyo is right click ninyo dayo. Ang main page.xml, i-right click ninyo tapos view code F7. So kagina, delete man dia. Then ang sa diya nga part, sa may using ano dia, Microsoft WinRT nga dia na. Then copy paste naton dili guys pakadto di sa this one. Okay. So ang ano lang garing na dia, may mga dapat why di ang na. Okay, then namespace UWP banner interstitial add. Okay, ang navigated to within a frame. Okay, sige. Then delete. Then okay. Pero ang mga this one i-fix naton pa no. Karon lang. Try naton abi anay run siya. Try naton ang CS kag XML kundi may code na. Try naton i-run. Okay, so may error gid siya. May error gid kita. Okay, so using indirective. Okay, so try natin mag-troubleshoot guys. Show potential fixes. Okay. Okay, remove unnecessary things. Okay. Okay, so then namugid man. Advertising. Okay. Liwat. Okay, so potential fixes. Preview fix occurrences in okay solution. Okay, wait lang. Okay, kung i-click nyo da guys, gagawa ang potential fixes nga dayo. Ho. Then, preview changes, no? Click nyo lang preview changes. Then, apply. So, wow. Kabudlay guys. Ano ko ka code. Mabudlayan ako mag-ano ka code. Tidang palpak naman. Di kaduwa. Sige lang guys balikan ta lang verbay guro daya. I-fix ko pa ya code liwat. Why gasan to abi ya code no. Kag why kita ka nakadugang ka advertising ano. Sadang ang code bala ang diya sa may second. This one no. Wala naton sa memo. Kay wala kita kakita kadang Microsoft Advertising SDK for XAML. Sana nga core nga window. So wala siya binabutang dyan mo. So probably ilam ka dyan kung matigayon. Instead of this one, i-try naton liwat salvage tong ano guys, ang sa
I-close ko lang anay daya ha. And ang obrahon ko, itong gin-download kong kita sa classroom, asa din ganit ko itong paste sa itong ano ko okay, close ko lang anay guys ha. Ang balikan na natin dahil karon liwat. Ang sa banner, wala akong anticipate dumandaya. Okay, so ang may add siguro. Okay, ang obrahon naton is ang so i-download ko anay to ya tong code nga gin-fix naton. I-try nato kung pwede to ya sa ang last week naton nga gin-obra bala. Kung mga ano ninyo, okay, so this one, ang first up code nga dyan, i-download ko lang ha, i-open ko lang yung file. Okay, so para may kopyahan ako. Main kag sa CS. So, yung obrahon naton will be, i-open naton ang last time. Ang ginobra naton, ang title na kato is Hello World, no? So, balikan naton. Okay. Ang XAML kag CS nga file, ipang-edit lang naton anay ano guys ha before nyo i-run. I-edit naton niya ng itsura niya or ang code niya ng ano sa Hello World. So, delete naton siya. Then di ako ma-base sa dang diya naton no. This one is a CS. Ang sa babaw, amo da di XAML ang main page XAML. So sa main page XAML, copy ko lang siya. Then i-paste natin di. Okay. So kabay pa nga ano. Then ang okay, so amo da itsura na doon no. Nagwa na siya. Karang last year, akalang last week wala dalit may amo ko din nagagawa. Ang sa main page naman, ang sa CS, gin ano ko do abi code mo gin edit. Ang gin post ko bala nga dang code. Then ang sa CS naman, ang disodalo. Copy ko siya. Then balik kita de sa ano CS. Then i-paste ko lang siya. Okay, so may ano man gyapon. May error. Basta kita nyo dang pula, error na siya. So this one is a comment dade na. Then ang daya, ang text box kadang text boxes nga daya. So try naton kung mag-run siya no. Diya kita maano diya. Then i-run naton. Subay pa way lang ito error. May dayan pagid, may error pagid. Okay, so maganda. There are things nga hindi naton ma-anticipate no. Okay, sige. Try naton siya mag-troubleshoot abi. Sa troubleshoot naton siya. So, show potential fixes. Okay. Kaya.
So, equal sign, else, text box. Okay. Okay, so this one. Okay. 30 na lang siya. Okay, so this one, text box main page. Okay, try natin siya. Okay. Ang sa text box is big letter tapos text box. Okay. So, pang convert natin ang text box letter P, then letter B, letter P, letter B, and then one errors. Invalid expression or term. txt box. Change text box to text box. Text. Okay. So, try natin na bedya. Text box. Okay. Text box. Na, okay. Sige. Kita nyo ano siya nag-green. It means nga sa aton nga Okay. So text box, then okay. Magpareho na sila. Pero may error man sa gyapon. Text box. Text box, metadata, text box. Text lock. Text block ang spelling. So text block, dapat text na yun block. Text block. So text block. Text block. Magka. Block. Okay, text box, text block, text. Okay. May error pagit. Budlay. Budlay siya. Text block. Liwat. Wait lang.
Oh, guys, I think there's a problem with the code. Din daw palpak gid. Sabi ko okay doon. Hay lain doon ya code kag ano, at the same time ang sa bag-o naton nga activity, hindi naton gyapon gali mabutangan ka banner kay tungod nga hindi siya 2015 no. Um, so supposedly ang content naton so may ang good gid nga problema no. Way kasi nanto ang code naton kag ang ano naton hay code nga content kadang ano content ka dali lang. Ang content na bala nato kundi dyan module ninyo number 3 sa first application. Kundi kag ang dia ang sa number 4 ninyo ang sa Microsoft Store. Ang problema naton sa Microsoft Store hindi kita ka butang kadang SDK nga jaw. Ano pa hindi magana ya banner ad naton. So mo pa daya panumduman ko anay kag ano. Or most probably base islan ko guro daya no. Yeah, or depende kung ano trial and error naton testingan ta. Or i-consult ko anay guys ya lain nga ang sa 2015 gid bala guro nga demo. Or pero hindi kay dapat sa 2022 kita ma-start ka ano naton. So medyo why ka santo ya activity naton kag ang ano kag why ko abi matistingan man mo. So partly kadya medyo at fault man ako guys. Ang number 3 naman ang sa first app ninyo hindi ko makitaan kung sa code mismo ang sala or hindi no. Ay ano ko doon to ya code ya gin ano ko duman ya code okay. Gin ano ko naman siya gin islan bala. Pero gyapon. So i-try tabi liwat. I-try ko abi liwat ang ano. Maybe there's something wrong sa code nato no. Ano yung mayad man? Text block, text box. So I think ang ano is text box no. Paki-inaw hindi man siya. Wait lang. I-open naton liwat. Hello world. Okay. So some references are missing. Pero kagina nagwa do diya ang ano naton eh. O do no. So nagagwa na siya ang ano naton. So meaning to say guys, ang main.xaml naton wala siya at error. Error lang gid naton. Error naton is ang error naton is ang ano ang sa XAML, ang sa code mismo, ang sa CS. So txt box equals text. txt. Ang block na dyan siguro box ni siya. txt box. So text box na yun siguro. Okay. Ang block na, ini siya block. Box na sa dapat, no? Text box. If I'm not mistaken. Text box plus, ano, okay. Text box. Okay. Kung i-run natin siya,
Okay, error man sa gyapon. Error man gyapon. Main page no. Error man sa gyapon. Wait lang. Gamay lang gani ano no? Gamay lang gani guys, yun aton nga code diya oh. So text box plus times text block. Private button click. So private button click is dapat may ano siya. Private button is this one. May button paano magpa gani magpaggamay ka scale. Hindi kita ano. Budlayan ako. Sige lang. Hindi nyo dito makita gali ginahimo ko no. Ginatry ko abi ano guys, ginatry ko daw. Yain yung ano ang sa first blend nato na ginatry ko siya nga i-align. Hindi gid magsanto ya code. So the same thing sa tong ikaduha ninyong activity. So may problema gid ya code no. Nga ano do hindi ita kada kaparano. Sige guys. Time out anay gid. Hindi gid ko guro ka ano kadaya anay. Sige, ano yung mayad man. The same thing man guro guys sa ano ninyo extend naton yung activity ninyo lang. Medyo mabudlayan man gani ako magpasanto ka code. Although nga yung summary nga ginagamit naton so dang ano gid bala. Iya manami kadaya dang 2015 gid guro ya gamiton pero hindi magana ya 2015 kung ano. Himuan ko lang kapagi guys kung ano gid man. Try man ninyo kung maano ninyo. Ang sa ikaduha guro do hindi gid anay guro. Ang first lang anay i-try naton ha. Ang first app. Medyo problema no. I-try ko lang liwat kung paano ta solbaro no. Himuan ko lang ka video liwat ya ano ninyo tutorial kung paano. So why gid ako guro at may why gid kitat mo man kadaya guys. Palpak ya ano ko no, ya code kag ya dang ano, why gid santo ang 2022 kag ang ano. So there's something wrong siguro sa mga procedures or processes nga ginaobra naton ano pa ay hindi magsanto dang yang CS naton kag ang sa XAML. So to make much harder ang sa Windows Store naton siguro hindi man siguro madayon IT wala hindi kita ka-install ka SDK mo ka naka Windows application nga dang ano wala siya SDK ang sa advertising sa 2015 actually gagana na siya pero ay abi ko okay doon hiti ng ginassume ko abi nga dang kompleto yadang yadang ano yadang mga properties kadang bag-o nga app ang sa 2022 pero hindi gali so i-review ko pa anay guys iaobrahan lang ninyo anay ang priority naton isang first app nga mapagana ninyo so before kita mag-move on guro sa mga anong activity ang sa ad guro nga daya studyohan pa na akon guro kung paano na mabutangan ka SDK para nga hindi bila mag ano
Hindi bilang mag-ano. Gasari gid ako abi nga abi ko okay doon. Kung bag-ohon niya code nga gin-edit kag dayon ibutang sa nga diretso bala. Pero since nga hindi siya magana, so butang balon palpak ya ano. Sige lang guys I'll see you na lang sa Friday. I-try naton liwat mapagana ya one kag ang priority naton isang first up, okay? So or ang tulad ng activity, pwede man na naton siguro ma-substitute na kay iban nga activity no. I-try ko lang galing yung module ninyo nakabutang to ng sa advertising abi mo. Kaya i-try taman gyapon ang sa advertising base pa lang mag-run siya or may bulan kita kadang SDK bala for advertising. Doon nabudlayan ako. Kay ti wait at may mo garing. Kung hindi ko da pag solbaron naton hindi kita kasunod nga ano. So I'm sorry gid guys. Nagpalpak duman ya activity ta. Among gida testing lang hasta nga magana siya. So why gid kitat may mo kadyan no. Sige lang. I-try lang ninyo guys nga mapasa abi ya first up. Anyway, why man kitat deadline, no? Why makitat deadline? So, before condition lang galing is before ka midterm, kinahanglan ipasa nyo yung activity ninyo. So, amo lang daguro guys, himuon naton. Okay lang guys? Hello? Mangayo ko kaninyo ka consensus ninyo. Kay daw alang-alang gid, daw hindi gid magana, no? Why gid kitat mahimo kadaya. Estudyohan ko duman yung coding sa app kag ang sa ano kay kabudlay kay UWP nga anon. Mangita ko duman kay iban nga activity nga pwede mag-suit sa ano naton. Pero ang first app since nga may nakapasa duman nga classmate ninyo nga dang ano niya. I don't know kung paano nandagin himo. Pero i-try lang nato na. Ha guys ha? So if there's something wrong with the code or something, we'll ask them or probably i-introduce ko lang guro kung ano yung solution sa iban nga ano nato ng sa first app. Ang sa second, dapat maka-install kita ka SDK anay nga for Windows advertising. So pangitaon ko pada ang SDK nga da kag kung ano ya pwede naton ma-integrate sa 2022 nga ano. Yasta lang kita di anay guys. Hindi nato dya guro masolbar. At simpuhan naton liwat kag estudyuhan. I'll see you na lang sa Friday sa lecture naton sa subject nga daya. Okay? Hello? Okay, Hello? sir. Okay, sir. Palpak yun abi. Tigari ngay masken mag tiner kita at malawig nga simpo. Hindi taman gyapon dyan masolbar no unless nga testingan. So testingan tanay guys kung paano siya pandaron or ano. Kung may suggestion ka mo pwede man para ma-remedyo yadang ano naton ha. In the meantime, hasta lang dya tanay guys kag ano. If ever mag-successful, imuan ko lang ka tutorial kag ano ninyo sundo ninyo. Ha? Sige. So, hasta lang di anay. Salamat gid sa pag-attend ninyo ka ano naton. Pasensya gid why gid mag-successful no. Ang first app anay ang estudyuhan naton, ang second tawan naton ka alternative nga activity guro. Kung hindi na maagi sa DWP magamit kita ka console or tawan ta kamo ka activity nga sa ang development gid na kabilog nga dang ano balaw ay paidaya medyo palpak ka ba. Sige lang. Sige guys, I'll see you na lang sa Friday no. I-try nato liwat kung paano dya paganakon. Sige salamat gid and mayong gabi sa tanan. Thank you, sir. Sir, Thank you gid. Extend lang natin yung ano natin ha.
Sige guys, thank you. I'm sorry gid sa ano naton activity, wala gid madayon. I-try lang naton nga ano liwat. Sige, sige. Salamat, salamat. Bye, sir. Okay, bye-bye. Bye, sir. Bye, sir. Thank you. Stop ko lang yung recording ha. Okay, thank you. Hindi ka mo anay magpa-thank you ay pa matapos. So, pa-thank you lang ka mo kung ano nato dyan mag-successful yun ang ano naton activity. Ha? Sige, bye-bye.